po. Nade si Asay. Oh, may gabi. Bro. May gabi. May gabi, bro. O, kasunod mo lagi ka lagi. Nagpatulog ko. Nagpatulog. Sura suglo ng imong page, oy. Di ko na, tawag yan yung link. Ramagod na, link. I-click lang nimo ang link. Kung dito ta sa kuan man gud pangit ang ato ang reception. So, sabi ako malagad nimo. At least nakaibaw na ko. O, sabi ako malagad. Salamat. Ako lang, gusto lang ko makigistorya nimo about sa kining pang-reliyon, pero ang imong topic mo gud layo sa akong gusto. Sige lang, wala problema. Balik kamutan lang po na og tubag. Sige, okay ra ka? Okay ra kayo. Tagalog ang ginamit mo, baka ang iba nakakinig sa Manila hindi makatindi ng Cebuano. Sige, magtatagalog tayo kung okay lang. Saka na lang natin kung hindi ako makalutay ng salitang Tagalog, ibig sabihin, hindi na ako makalahutay. Nahirapan na sa kalisod. Nahirapan sa kalisod. Bro, sige. kini bang God die literal? Okay na mo? Okay, no problem. Kaya, dili mo ko Cebu. Dili sa Cebu, dami ng mga batikos, at saka mga salitang hindi mabuting pakinggan at hindi mabuting basahin dahil lang sa salita nga God ay literal. Sa iyong panindigan, bro, ang God ay literal sa nakikinig natin ngayon at sa nakakita sa video nyo, ano ang panindigan mo sa God ay literal? Kung ang ibig sabihin ng God ay literal, sa Bisaya, ang Diyos namatay gayon. Yes. Actually, yung adjective po kasi na literal and figurative, wala po yan sa dokumento ng Iglesia Katolika eh. Wala po yan sa dokumento ng Iglesia Katolika. Pero pa ang Simbahang Katolika, magbibigay po siya ng tinatawag na aral, especially sa mga dogmas and the catechism po niya, magbibigay po siya ng mga terms literally. Hindi po pwedeng i-interpret po siya as figurative interpretation. So ngayon, kung ang tanong po niyo sa akin, kung naniniwala ba ko na talagang ang Diyos ay namatay, ay upo, kasi yan po yung sinasabi ng katesismo ng Simbahang Katolika. Pero ang katesismo ay nagsabi ang Diyos namatay, pero sa Biblia hindi mo nakita ay ang Diyos namatay. Meron pong implied na sinasabi. For example, Acts chapter 3 verse 14. Basahin po natin yung nakasulat sa banal na kasulatan. Tingnan po natin Bakit po? Kasi ang Simbahang Katolika po kasi hindi po kagaya sa mga sulpot or sa mga hindi Katoliko, Bible alone. Hindi po ganyan yung kahit ang banal na kasulatan, hindi po nagsabi na Bible alone lang tayo. Wala po sa Biblia yun. Okay. Acts of the Apostles chapter 3 verse 14. Ito po yung sinabi. Okay, 3:14. Teka po muna, liit-liit eh. 14. Teka po muna Acts of the Apostles chapter 3 verse 14. Ito 14. Banal siya at matuwid, ngunit itinakwil nyo at hiniling kay Pilato na pakawalan sa isang mamamatay tao sa halip na siya. Pinatay nyo ang nagbibigay buhay. So itong word na nagbibigay buhay, implied po ito na nagre-refer po ito sa Panginoong Diyos. Kasi wala pong ibang magbibigay buhay po sa atin maliban lamang po sa Diyos. So kaya nga po, tama po yung sinabi ng katesismo na God died, yung God po doon, that refer po yan sa person, hindi po sa tinatawag na nature. Next question. Okay po, yung sa pagkatao ng ating Panginoon, galing siyang langit. Payag ba kayo? Actually, yung tinatawag na pagkatao po niya, hindi po galing langit yun. Galing po yun sa sinapupunan ng mahal na Birheng Maria. Bakit sino po Hebrews chapter 10? Sino ang bababa? Teka muna. Okay, Hebrews chapter 10 verse 5, sabi ng Panginoon sa Kristo bago pa siya pumarito sa libutan, Ama, hindi mo gusto yung mga sakripisyo ng mga hayop. Kung hindi, yun, inihanda mo ako ng isang katawan. So ibig pong sabihin, yung katawan na yun, galing po yun sa mahal na Birheng Maria. Ang ibig mo sabihin, hindi pa sinilang si Kristo, nandiyan na siya, pero wala pa siyang katawan. Yes po, in terms of physical or human nature, wala pa po. Kasi ang Diyos ay espiritu eh. Okay. Si Kristo ba espiritu sa hindi pa siya nagsinilang? Yes po, kasi Diyos po siya eh. Pero naging tao po siya. St. John chapter 1 verse 14. Tika po muna. St. John chapter 1 verse 14. Ang sinabi ni San Juan, and the word was made flesh and dwelt among us. Bro, sunod ko tanong, tapos ka na?
Hmm. O yun ba kayo, si Kristo isa bilang isang tao, at hindi pa siya nagpakatao, katawang tao, nandiyan na siya. Tapos sabi niya, magpakatao siya. So, ibig sabihin, sa katawan ni Kristo, makita nimo ang pagkatao ni Kristo at ang pagkadiyos ni Kristo. Tama ba? Actually, hindi po, ang pagkatao lang po yung makikita po natin sa kanya in terms of physical and yung sa naked eye po natin. Hindi po natin makikita po yung pagka-Diyos po niya. Pero ayon sa tunay ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, itong naging tao na si Panginoon Jesucristo, totoong Diyos at totoong tao po ito. At hindi po yung pagka-Diyos at pagkatao po yung ipinako sa krus. Kung hindi, ang ipinako doon sa krus yung second divine person na si Panginoon Jesucristo na meron po siyang pagka-Diyos at pagkatao na tinatawag na nature. Si Kristo, dalawang nature makita natin sa iyang pagka-Diyos. Si Kristo, tunay na Diyos at tunay na tao. Hindi po dalawang tinatawag na makita po natin sa dalawang pagka-Diyos, hindi po. Isa lang po 'yan, pagka-Diyos at pagkatao sa iisang persona na si Panginoong Jesucristo. Ibig mo sabihin si Kristo ay mayroong tawag sa Tagalog kanang kinaya. Yung nature. Yes, meron po siyang two natures. Two natures. Pagkatao at may nature siyang pagka-Diyos. Yes, kaya nga po meron po siyang dual operation. Meron po siyang tinatawag divine act and meron po siyang human act. Pero bakit po merong divine ano ba ito? Yung parang divine element kumbaga, rather. Kung hindi po ako nagkakamali. Meron po siyang tinatawag na supernatural effect po yung ginagawa po niya kahit gumawa po siya bilang isang tao. Bakit po? Kasi ang nag-act po doon is yung second divine person. So ibig sabihin, si Kristo ay tunay na tao at tunay na Diyos. Opo. Kanina ko pa yan sinasagot, bro. Okay. Kung si Kristo tunay na tao at tunay na Diyos, sino namamatay? Ang tunay na Diyos, ang tunay na tao? Actually, ang namatay po doon ang second divine person. Hindi po yung pagkatao, hindi po yung pagka-Diyos. Ginamit lang po niya ang pagkatao po niya para siya po yung mamatay. Kasi ang person po yung nag-act, hindi po yung nature. Sino bang divine person tinutukoy mo, bro? Si Panginoong Jesucristo, second divine person. Okay. Ang second divine person, si Kristo. Opo, na merong dalawang nature, divine and human. Pero ano ang masabi mo sa Juan 2:19? Sabi ni Kristo, mayroong mamamatay. Sabi ni Kristo, mayroong mamamatay. Pero pasumbingay po ito ay sinasabi ni Kristo nga, gibain ninyo ang templo at pagkatapos ng 3 araw, bubuhawin ko muli, patindigin ko muli. Ang ibig sabihin, ang katawan ni Kristo, mamamatay, pero sabi ni Kristo, bubuhayin niya. Sino bang namatay? Sabi sa Juan 19. Ang persona mismo, gamit po yung pagkatao po niya. Okay, sinong magbubuhay sa namatay? Mismo, siya po mismo. John chapter 10 verse 18. Meron siyang kapangyarihan na ibibigay po niya yung buhay po niya at meron po siyang kapangyarihan na babawiin po yung buhay po niya. Pero payag na kayo nga mayroong mamamatay, sabi ni Kristo, at ito si Juan nagsasabi nga ang namamatay ang katawan ni Kristo. Payag ba kayo? Hindi po. Siya po yung namatay. Hindi lang po yung katawan. Kasi yung death po doon, refer po yan doon sa human act po niya na separation of the body and soul. Okay. Hindi po yung cessation of existence. Pero ang sabi ni Juan, ang magiba, ang mamamatay, ang katawan ni Kristo. Ang katanong ko, payag ba kayo sa sinabi ni San Juan nga ang mamatay, ang katawan lang ni Kristo? Wala pong sinabi si San Juan na ang mamatay, ang katawan lang. Hindi po. Ginagamit po niya yung katawan po niya para po siya mamatay. Teka mo na, bro. Teka mo na, bro. So, ang sa akin po dito, wala pong sinabi doon na ang katawan lang po niya yung mamatay. Bakit po? Kasi hindi po yung katawan yung nag-act eh. Kasi yung katawan doon at saka yung kaluluwa po niya, isang nature po yun na nasa second divine person. Ang nag-act po doon, ang second divine person, gamit po yung humanity po niya. So, ibig pong sabihin, kung sasabihin natin na katawan lang yung tinatawag na namatay, pagkatapos walang connection doon sa second divine person, ay irehiya po yan. Sabi ni Juan, si Juan Apostolos, di ba si Juan? Sabi ni Juan, ang ibig sabihin ni Kristo, ang katawan niya namatay. Paano mo Hindi po. Sabihin mo, basahin na natin figure of speech po kasi yan eh. Teka muna. Figure of speech po kasi yan eh. Nagbibigay sa Adang Panginoon Jesucristo na siya papatayin.
kahit na binanggit po niya ang one part of his nature, isang parte sa kanyang tinatawag na nature, pero hindi po ibig sabihin na yun lang yung tinutukoy po doon. Ibig pong sabihin po dyan na dadaan ang Panginoong Jesucristo sa kamatayan. At yung kamatayan na yun, yan po yung separation of the body and soul. Bakit Yes, po? Kasi hindi mamamatay ang tinatawag na katawan kung hindi hihiwalay po yung kaluluwa. So, ibig pong sabihin, pag maghihiwalay na po yung katawan at kaluluwa, yan na po yung tinatawag na kamatayan. Sino po yung naghiwalay? Kanino po yun? Sa second divine person. So, ibig sabihin, ang second divine person po yung nag-act at yung tinatawag niya katawan at kaluluwa po niya, yan po yung naghiwalay. Kaya nga po ang namatay ang second divine person, hindi po yung nature. Ang ibig mo sabihin, ang kaluluwa nahiwalay sa katawan. Parte po kasi sa humanity. Kasi ang Okay. humanity, ang properties po niya, bro, ito ha, ang properties po kasi ng humanity, meron po siyang body and soul. Yan po yung properties ng humanity po niya. So, in-acquire po yan, pinoses po yan ng tinatawag na second divine person. Pero hindi po yung kaluluwa at katawan po yung nag-act. Kung ang nag-act po doon gamit itong katawan at kaluluwa, ang second divine person. Kaya nga po, meron pong divine value. Yung human act ng Panginoon Jesucristo, bakit po? Kasi ang nag-act po doon ang Diyos, ang pangalawang person ng Santissima Trinidad. Ang divine, sabi sa divinity bro, immortal. Opo, yes. Yes, immortal po Okay. siya. Si Kristo, ang katawan niya ay divine. Hindi po. Hindi po divine yung katawan po niya. Yung katawan po niya, hinawakan po ito, Okay. pinoses po ito ng second divine person. Kaya nga po, namatay ang second divine person ng dahil sa kanyang katawan at kaluluwa nagkahiwalay. Yung sinasabi mong divine person, second divine person, ang ibig mo sabihin, ang katawan at pati si Kristong Espiritu, yun ang namatay. Hindi po, sir. Parang kung saan gipansit ba? hindi po ganyan. Ang second divine person, meron po siyang dual nature. Ulitin ko po ha. Meron siyang dual Sige. nature. Human and divine. So, ang nag-act po nito, ang gumagawa po nito is yung second divine person. Meron siyang dual nature, meron din po siyang dual operation. Iisa lang yung nag-act eh. Meron siyang dual operation, meron po siyang gawa na gamit po yung divine nature po niya, meron po siyang ginagawa na gamit po yung humanity po niya. Pero iisa lang po yung nag-act, hindi po dalawa. Iisa lang po yung nag-act. Sino po yung nag-act? Ang second divine person. Ngayon, nang namatay po ang Panginoong Jesucristo doon sa tinatawag na krus, gamit po niya ang tinatawag na humanity po niya. Kaya nga po nagkahiwalay ang katawan niya at ang kanyang kaluluwa. Sino yung nag-act po doon? Hindi po yung katawan at kaluluwa. Ang nag-act po doon ang second divine person. Kaya nga tama po siyang tawagin, God died literally. Tama po siyang termino. Okay. God died literally. Sabi niyo bago pala kayo nagsalita, God died literally. Ito lang isang prinsip discussion lang ito. Ang ibig mong sabihin, God died literally. Sinong nagsabi sa banal na kasulatan, sa Maayong Balita Biblia, sinong apostol o propeta ang nagsabi ang Diyos namatay? Actually, ang tinatawag na aral ng simbahang Katolika, hindi lang po tayo, Biblia. Ewan ko lang po, Katoliko po ba kayo ngayon? Wala pong aral ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana na sola scriptura. Kaya nga po, binanggit nga po natin, di ba? Yung Acts chapter 3, verse 15. And also yung tinatawag na St. John chapter 19, verse 13, na nakita po nila, namatay talaga si Kristo. At yung Kristo na yun, pinaniniwalaan ng simbahang Katolika according to St. John chapter 1, verse 1 and 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. 14, and the Word was made flesh and dwelt among us. So, siya po yung namatay doon sa krus. Ang second divine person, gamit po yung tinatawag na humanity po niya. So, hindi po yung humanity ang namatay, kung hindi ang namatay po doon yung nag-act, yung second divine person. Hindi lahat tao bro naniwala sa Kristo Diyos, katulad na Iglesia ni Kristo at Muslim. May So problema dito, na po dito yan nila. tayo mag-usap sa God died literally. So Ay, hindi kaya tayo nga. mag-usap kay Kristo muna, kay ang lahat tao Ikaw hindi na, naniwala nga si Kristo Diyos. Kaya nga, wala po akong pakialam sa kanila kung ano po yung paniniwala po nila. Ang issue po dito is yung paniniwala at pananampalataya ng simbahang Katolika. So, kaya nga, sinasabi ko po rito, tama yung ginamit ng katisismo ng simbahang Katolika, God died and God was buried. Bakit po? Kasi ang namatay po doon ang second divine person, gamit po yung humanity po niya na merong properties na suffering and dying.
Okay po, yung title ninyo, God died literally po. Ang ibig kong sabihin, mayroon ba kayo makikita sa Biblia? Kaya sabi sa Biblia, ito ay katotohanan at kung sino magdagdag, paparusahan ng Panginoon, sabi ng Revelation. At sabi ni Apostol Pablo, sino man magsabi, sino mag-preach ng iba sa kanyang minawali, sa Tagalog pa, ano bang tago sa minawali? Yung nagpe-preach sila, sabi niya, sino man nga mag-preach nga hindi katulad sa amin, mapaparusahan. Ang tanong ko, nandiyan sa Biblia ba ang nagsabi o ang mga apostoles ba, mayroon bang isang apostoles at propeta nga nagsasabi nga ang Diyos na mamatay? Mismo ang Acts, binanggit ko na po kanina, Acts chapter 3 verse 15, na ang source ng buhay ay pinatay ninyo. Teka muna. Ang source ng buhay, pinatay ninyo. So, ibig pong sabihin, refer po yun sa second divine person. Refer po yun sa divine person. Bakit po? Kasi ang namatay doon sa krus, yan po yung salita ng Diyos na naging tao. Sige, balikan natin ang Panginoon, ang katawan ni Kristo. Katawan sa 2:19, sinasabi ni Kristo, kailangan na masagot mo para maliwagan ako. May mamamatay. Sabi ni San Juan, may mamamatay. Pero sabi ni Kristo, itong mamamatay, bubuhayin ko muli. Kung si Kristo isang Diyos at namamatay, sino ang magbubuhay? At kung si Kristo ay magbubuhay at namatay, sa ato pa sinungaling si Kristo kung namatay siya. Kaya sabi niya, sa hula niya, bubuhayin ko ang namamatay. Ang tanong ko, sinong namamatay na bubuhayin ni Kristo? Sa Juan 2:19. Hindi po. Mali po yung tinatawag na tanong. Pasensya na po ha. Bakit po? Kasi ang pinag-uusapan po natin dito, single divine person. Hindi po dalawang persona. Kasi ang punto po ninyo, nagiging dalawang persona ang Panginoong Jesucristo. Kasi siya po yung bumubuhay pagkatapos meron pong ibang namatay. So, magkaiba po yun. Ano po yan? Erehiya po yan na itinuro ni Nestorius. So, yan po yung pinakauna. Number 2, iisang persona lang po ang nag-act bilang isang human. Kaya nga po, sinabi ko po kanina, ang Panginoong Jesucristo, meron po siyang dalawang kalikasan, human and divine. So, itong human and divine na kalikasan ng Panginoong Jesucristo, meron din po siyang dalawang operation. Human operation and divine operation. Yung tinatawag na pagkamatay po niya doon sa krus, human operation po yun. Pero may divine value. Bakit po? Kasi ang nag-act po doon ang second divine person. So yung binanggit po ninyong talata sa Biblia na tinatawag na papatayin, yung gigibain, itong katawang ito, sabi ng Panginoong Jesucristo at ititindig po niya sa tinatawag na pangatlong araw, refer po yun sa kanyang kamatayan. Not literally na katawan lang. Kundi refer po yun sa kanya mismo. Siya po mismo, kasi siya po yung mismo na nag-act eh. Siya po mismo ang namatay, hindi lang po yung katawan. Ibig sabihin mo bro, si San Juan nagkamali. Ay hindi po. Ang nagkakamali rito yung pagkakaintindi po ninyo. Paano pagkamali kami? Nagbabasa lang kami sa Biblia, tapos sinabi ni Juan, ang namatay, sabi ni Juan, ang katawan ni Kristo. At sabi ni Kristo, itong katawan mamamatay, buhayin ko muli. Saan kami nagkamali bro? Nagkakamali po kayo. Bakit po? Kasi iniintindi po niyo yung doktrina ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana na parang pagkaintindi ng isang protestante. We are using here philosophy. About metaphysics para alam natin na itong tinatawag na second divine person, hindi po ito dalawang persona. Iisang persona lang po ito. Pagkatapos ginamit po niya yung tinatawag na yung humanity po niya para po siya mamatay kasi hindi po siya mamamatay kung divinity lang yung hinawakan po niya eh. So, dapat mag-acquire siya ng ibang nature para yung gusto po niya mamatay talaga po siya. At yung kamatayan doon, hindi po yung cessation of existence, kung hindi, separation of the body and soul. Okay, ibang tanong. Ang Diyos ay, sabi ng Diyos sa banal nga kasulatan, hindi siya, buhay siya lagi, hindi siya mamamatay. Totoo ba ito? Hindi. Yes po, pero hindi po natin mapipigilan ang objective ng Panginoong Diyos na iligtas po ang tao sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Kasi kung hindi po yung Diyos ang namatay doon sa cross, wala po tayong kaligtasan ngayon. Sinong nagsabi bro sa Biblia ang Diyos namatay? Sa Biblia? Acts chapter 3 verse 15. Acts chapter 3 verse 15. May Diyos ba diya? Isasabing may Diyos ba diyan? Nehemiah chapter 8 verse 8, pag magbabasa po tayo, dapat intindihin po natin yung binabasa natin. Nehemiah, Acts chapter 3 verse 15, ang sinasabi doon, ang source ng buhay pinatay ninyo. Remember, source ng buhay. Ibig sabihin, siya po yung nagbibigay buhay pero pinatay ninyo. Pangalawa, sino ba yung source ng buhay? Ang Panginoong Jesucristo. Ano po yung Panginoong Jesucristo? St. John chapter 1 verse 1, Diyos na naging tao.
Okay. Pero ang sinasabi sa ni Apostol Pedro, yung ating unang pope sa simbahang Katoliko, sinasabi niya nga ang Diyos, si Kristo ay pinatay bilang tao. Hindi siya nagsabi nga si Kristo pinatay bilang Diyos. May nagsabi ba nga mga apostol, si Kristo pinatay bilang Diyos? Wala po kami, walang turo ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pinatay po siya bilang Diyos. Bakit po? Kasi tumutukoy po kayo doon sa nature. Hindi po. Ang ginamit ng Panginoon Kristo na Diyos, na nature para po siya ay mamatay ay yung kanyang humanity. Bakit po? Kasi yung properties of suffering and dying, wala po doon sa divinity. Nandiyan po doon, nandoon po sa tinatawag na kanyang humanity. Kaya nga po, ang Panginoong Diyos na si Panginoong Kristo, ang second divine person, namatay po siya, gamit po niya yung kanyang humanity. Pero sino po yung namatay? Humanity? Hindi. Sino po yung namatay? Ang humanity? Hindi. Ang namatay, ang second divine person. So, ibig sabihin bro, gusto si Pedro, sinasabi niya, sulat ni San Pedro, 2 Pedro 3:18, sabi ni Pedro, pinatay si Kristo bilang tao. Tama si Pedro, mali? Actually, tama po si San Pedro kasi ang properties of suffering and dying nandoon sa pagkatao. Pero hindi po pagkatao yung namatay. Ang namatay, ang second divine person, gamit po yung pagkatao. Kaya nga po, bilang tao, ibig sabihin, ang source ng kanyang operation is galing sa kanyang humanity. Pero ang sabi ni Pedro, walang nagsabi siya ang Diyos pinatay. Ang sabi niya, bilang tao pinatay si Kristo. Ang ibig sabihin, sabi mo, tama si Pedro, di ikaw nagkamali. Hindi po. Mali po yung pagkakaintindi po niyo. Bakit po? Kasi, ang paniniwala po kasi ni San Pedro, ang Panginoong Kristo, totoong Diyos at totoong tao. 1 Peter chapter 1 verse 2. Yan, paniniwala ni San Pedro. Pagkatapos ng sinabi po niya namatay ang Panginoong Kristo bilang tao, ibig pong sabihin, yung humanity ang ginamit ng Panginoong Kristo para po siya ay mamatay. Ang question, sino po yung namatay? Yung tao? Bilang tao? Hindi. Ang namatay, ang second divine person, gamit po yung pagkatao po niya. Si Pedro ay unang satupapa sa ating simbahang Katoliko. Sinabi niya si Kristo ay pinatay bilang tao. At tinanong kita, mayroon bang apostoles nagsasabi, maliban kay Pedro, nga ang Diyos, si Kristo pinatay bilang Diyos? Kung wala kang masabi, mayroong apostoles nagsabi nga si Kristo pinatay bilang Diyos, mali kayo. Kasi po hindi mo nabasa at wala sa Biblia. Ikaw na bro, wala sa Biblia ang sinasabi mong ang Diyos namatay kahit isa. Hindi ka makakita ng may mga apostoles nagsabi ang Diyos na mamatay o si Kristo pinatay bilang Diyos. Hindi ka makakita. Siguro ko isip mo lang sa pag-atindi mo sa Biblia. Pero sa sagot, tinanong kita kung mayroon bang apostoles nagsabi nga si Kristo pinatay bilang Diyos, hindi mo nasagot. Ibig sabihin, sakto si Pedro. Wala namang katulad ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana na ang Kristo pinatay bilang Diyos. Wala po. Pag sinasabing bilang Diyos, ang ibig sabihin, ang source of operation ng person galing sa divinity. Mali po yun. At wala pong turo ang Iglesia Katolika na ganyan. Ang sinabi ng Simbahang Katolika, the divine person died using his humanity. Bakit po? Kasi, again Danny ang humanity po kasi nandoon ang properties of suffering and dying. Teka mo na, para magkakaintindihan tayo, bro. Ano ba yung ibig sabihin ng function ng nature at saka yung tinatawag na being? Para magkakaintindihan po tayo. Kasi kanina pa ako sagot dito concerning nature and tinatawag na person. Anong pagkakaiba para po sa inyo? Anong pagkakaiba ng being at saka yung tinatawag na nature? At ano ang function po niya? Sa amin, bilang si Kristo ay nagpakatao, isa siyang nature. Hindi po. Hindi po yan yung tanong ko. Anong pagkakaiba ng being at saka itong tinatawag na nature? Anong pagkakaiba nilang dalawa? At saan pwedeng magamit? Yung pang tinatawag na God died doon, ang gamit po ba doon ay tinatawag na abstract po ba siya or tinatawag na concrete term na ginagamit? Kasi we are talking about philosophy here. Filosofiya po ito kasi hindi po natin maiintindihan ang misteryo ng inkarnasyon at yung pagkamatay ng Panginoon Kristo kung hindi po tayo gagamit ng filosofiya. So, ngayon, ano ang function ng being at saka itong tinatawag na nature? At saan dyan yung abstract at saka concrete? Iba tayo ng estadihan, bro. Ginagamit naman metaphysics. Ang metaphysics, mayroon pero hindi natin makita. Katulad ng espiritu, hindi natin makita. Hindi yung tanong ko. Yung function ng term na being at saka itong tinatawag na being at saka nature. Kasi kailang beses ko nang binabanggit dito na ang Panginoon Kristo ang being, ang namatay doon gamit ang kanyang nature. Hindi ang nature yung nag-act.
para sasabihin na namatay sa bilang tao, namatay sa bilang Diyos. Hindi ganyan. Ang punto rito, dapat alam natin na ang function, kung ano ang function ng being at saka nature. Ano ang function po niya? Anong pagkakaiba ng being at saka nature? Nabaliktad na bro. Ako na magtanong sa iyo, ikaw na magsagot. Ngayon, ikaw na magsagot. Ano lang bro, ikaw lang magpaliwanag kasi po. Hindi bro. Teka muna. Baka misinterpret niyo ako. Ang punto ko rito, para magkakaintindihan, kasi kanina pa ako sagot ng sagot eh. Sagot ko kanina, di ba? Ang Panginoong Jesucristo, siya po yung divine being, siya po yung nag-act, gamit po yung kanyang humanity. I am referring to his nature. So ngayon, sinasabi mo, saan mo ba sa Biblia namatay sa bilang Diyos? Kailang beses ko nang inuulit-ulit na hindi po, hindi nature po yung nag-act doon sa cross, kung hindi yung second divine person. Yan po yung inuulit-ulit ko. Kaya nga po, ngayon tinatanong po, inuulit-ulit mo yung tanong po ninyo. Kaya nga, tinatanong kita, kung alam nyo po ba ang kaibahan ng nature at saka itong tinatawag na being? Sa amin, hindi ta pareho na pag-study. Kasi po, hindi ako makasagot yan kasi hindi ko na-study yan sinasabi mo. General basis po ito, Bro Danny, ha? General facts po ito. Ibig pong sabihin, hindi po tayo makakapunta doon sa second level na pag-discuss po natin dito about God died. Kasi ang sinabi po doon sa katekismo, God died, yung God doon, concrete term po yun, hindi po yung abstract eh. Hindi po yung abstract. Okay. So ngayon, kaya nga, para magkakaintindihan tayo, para magkakaabot po tayo sa iisang punto, dapat i-define muna natin ang kaibahan ng tinatawag na nature at saka itong tinatawag na being. Para at least malalaman ko na yan pala yung pagkakaintindi ninyo. So, anong pagkakaiba ng nature at saka being? Hindi ako sumasagot kasi po hindi ko kanang na-studyhan sinasabi mo. Pero sa pag-atindi namin sa God literally, sabi ninyo, binabase namin sa Biblia, kung mayroon ba, nakikita namin walang nagsabing apostol propeta ang Diyos na mamatay. At sabi mo, mayroon second divine person ang mamatay. Bro Danny. Actually, hindi yun yung punto po natin eh. Kasi ang gusto po niya, mabasa, letra por letra. Protestant argument po yan eh. We are talking about the Catholic faith here. Concerning sa dogma sa dogma ng hypostatic union. Kaya nga sa dogma ng hypostatic union, kung Bible ano na po kayo, hindi po niyo maiintindihan po ito. So, I am referring to the dogma of the hypostatic union. Kaya nga po, kinaklaro ko lang ha, hindi po ako nagtatanong sa inyo ha, kinaklaro ko lang kung ano ba yung pagkakaintindi ninyo sa word na being at saka itong tinatawag na nature. Kaya di ba kanina, kailang beses ko na pong inuulit-ulit, ang Panginoong Jesucristo, namatay po siya, gamit po yung humanity niya. Yung nature po niya as human. Pero ang namatay, ang second divine person, using his humanity. Sabi mo, mabasa ba sa Biblia, namatay po siya as God or being God. Hindi po yung stand po namin. Ang stand po namin dito, ang divine person, yun yung nag-act sa kamatayan at ginamit po niya yung kanyang humanity. So ngayon, gusto ko po, kasi kailan beses ko na po inuulit-ulit po yung tinatawag na argumento yung sagot. Gusto ko pong malaman kung para sa inyo, anong pagkakaiba ng being at saka itong tinatawag na nature? Okay, sagutin kita. Yung nature, being humanity, yung namatay. Hindi ang nature. Kasi ang nature po hindi makikita. Katulad ng espiritu at hangin, hindi na makita. Pero may sabi mo, humanity, makikita ang humanity yan. Si Kristo ay bilang nagpakatao. Hindi po yan yung dinidescribe lang po ninyo yan eh. Ang ibig ko po sabihin, kaibahan. Difference between the being and the tinatawag na nature. Yung kanyang tinatawag na kalikasan. Kaibahan ng being at saka yung kalikasan. No. Sino po ba ang doer ng action po nito? Ang being or ang tinatawag na kalikasan? Yung nature po niya. Sa aming pag-studio bro, yung humanity niya bilang tao, yan ang namamatay. Hindi ang nature. Kasi po ang nature, hindi mamamatay. Bro Danny, ito sino po ba ang nag-act doon sa cross? Ang being or ang nature? Ang iyang bilang tao. Hindi, nature yun. So, ang ibig sabihin, ang nag-act doon ang nature. Hindi ang being. Bilang tao. Hindi bilang Diyos. Hindi. Yung nag-act doon sa cross ba? Yung namatay? Sino yun? Bilang ano tao yung nag-act sa cross? Being yun or being or nature? Hindi mamatay ang nature, ang being. Ay, hindi mo nakuha po yung punto ko po eh. Yung nakadipa doon sa cross na ipinako, ano yun? Being yun or nature?
Ito bro, ang sagot. Yung nakadupa sa krus bilang tao. Being yun o nature? Nature, hindi nature yun. Being. Being. Very good, very good. So, ibig sabihin, ang doer ng action bilang tao is yung being. Tama po ba? Yun ang action, doer, yung bilang tao, hindi ang bilang Diyos. Hindi. Sumagot ka na kanina, being yung doer eh. Being yung doer, hindi yung nature. Yung sinasabi po yung tinatawag pagkatao, nature po yun eh. So, sinagot niya kanina na yung nag-act doon sa cross is being. Teka muna ha. Hindi nature, ang nature hindi makikita. Hindi. Wala akong sinabi kung makita ba yun o hindi. Ang point dito is, sino yung nag-act doon sa cross? Ang being or ang nature? Uulitin ko para klaro. Bro, excuse me bro, binaliktad mo na eh. Yung ang status ko ngayon, klinaro ko lang sa iyo. Bro Danny. Klinaro ko lang. Huwag mo akong dalhin sa mga tanong mo kasi po kung ikaw magtatanong sa akin, hindi ako handa pagsagot dahil yun ang handaan ko ang pagtatanong ko sa iyo. Kailangan masagot mo. Kaya nga po, hindi mo masagot mo ang tanong ko, binaliktad. Sinasagot ko po yung tanong po ninyo. Pero ang problema, kailang beses po na ako sumasagot sa mga tanong po niyo, pero hindi po niyo maintindihan yung sagot ko eh. Kaya nga po, klinaro ko yung mga terms na ginagamit po natin dito, yung being at saka yung tinatawag na nature. Yan po yung point eh. Bakit po? Kasi sabi ko kanya, di ba? Yung nag-act doon ang second divine person using his humanity. Bakit? Kasi ang properties of suffering and dying nasa humanity yon. Sabi mo, saan ka makabasa sa Biblia na bilang Diyos? Wala kami pagkaturuan na ganyan eh. Walang katuruan ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana na ang Kristo namatay bilang Diyos. Bakit po? Kasi kung bilang Diyos, wala pong properties of suffering and dying yung tinatawag na divinity. Kaya nga po, ipinadistinguish ko sa inyo yung kaibahan ng tinatawag na person and being and tinatawag na nature. Para magkakaintindihan po tayo. Excuse me bro. Sabi mo ang Iglesia Katolika hindi nagtuturo kung Biblia lang gagamitin, hindi pwede. Yes. Dahil hindi man mababasa sa Biblia ang mga turo ninyo ang Diyos namatay, ginamit ninyo ang mga ibang libro para ang inyong hindi po. Ang inyong mga facts po yan. Bro Danny. Suppressing the facts po yan. Suppressing the facts po yan. Bakit po? Kasi mismo ang banal na kasulatan, wala pong sinabi ang banal na kasulatan kapag hindi mabasa, hindi totoo. Wala pong sinabi. Kasi ang prinsipyo ninyo kapag hindi mabasa, hindi totoo. Wala pong sinabi ang banal na kasulatan na kapag hindi mabasa, hindi totoo. Number 2, wala pong itinuro ang Panginoong Jesucristo ayon sa nakasulat sa banal na kasulatan na kapag hindi mabasa, huwag paniwalaan. Number 3, remember na ang banal na kasulatan. Teka muna. Remember na ang banal na kasulatan, ang ibinibigay po niya yung teaching, hindi po yung tinatawag na formula. Pagkatapos yung God died rito, formula po yan. Hindi po yan tinatawag na hindi po yan yung tinatawag na yung basis or tinatawag na pinakalaman po niya. So ang sagot ko po sa inyo yung pinakalaman po niya at ang inahanap po niyo letra por letrang mabasa. So hindi po yan pwedeng itanong niyo po sa aral Katolika. Hindi po. Paano bro ang 1 Timoteo 6:15-16 bro? Sabi ni San Pablo, ang Diyos lamang ang walang kamatayan. Payag kayo hindi? Ay, talagang payag po ako dyan, pero hindi niyo po mapipigilan ang Panginoong Diyos kung magpapakamatay po siya. Sino po ba tayo kung pipigilan po natin siya, magpakamatay po siya? Saan mo mabasa ang Diyos nagpakamatay? Ang Diyos nagpakamatay ay, syempre, Acts of the Apostles chapter 3 verse 15, St. John chapter 1 verse 1 to 14. May Diyos ba na yung sinasabi? Actually, iintindihan po natin, sir. Pag magbabasa po tayo, iintindihin po natin yung nakasulat. Tika muna. Sa buhat Catholic teaching po ito. Tika muna. Sige. Ang issue po nito about Catholic faith po, hindi po kami sola scriptura. Hindi po itinuro ng Panginoon Jesucristo kapag hindi mabasa, hindi totoo. Kasi kung babaliktad ko po kayo ng tanong po ngayon, kung saan po ba yan mabasa sa Biblia, kapag hindi mabasa, hindi totoo, hindi kayo makakasagot. Sigurado po yan. So ang punto rito, ang Acts of the Apostles chapter 3 verse 15, pinatay ninyo ang source ng buhay. Sino po ba ang source ng buhay? Tanong, yung buwas 3:15, may Diyos bang source ng buhay nga kasi, di ba? Source ng buhay, ang Diyos po yan. Source ng buhay. Kung halimbawa bro, namamatay ang Diyos. Kasi po, sabi mo, sabihin natin ang Diyos, source ng buhay. Kung ang source ng buhay mamamatay, paano ang mga buhay? Katulad natin, mga buhay tayo.
kung ang source ng buhay mamamatay, sabi mo ang Diyos namamatay kay nabasa mo sa Buhat 3:15 nga ang source ang ibig sabihin ang Diyos. Kung Concrete mamatay ang term Diyos, po yan. bro, paano ang Tingnan mo lahat na buhay? Hindi. Wag mong intindihin as a literal term. Yung sinabi doon na source ng buhay, concrete term po that refers to the second divine person. Yan yung punto ko po kanina eh. Anong pagkakaiba ng being at saka nature? Yan po yung punto eh. Yung kapangyarihan na magbibigay buhay, nasa nature po niya yun. Na hinahawakan ng second divine person. Kaya nga po, di ba, ipinadistinguish ko po sa inyo ang pagkakaiba ng tinatawag na nature and being at saka itong tinatawag na nature. Hindi po ninyo masagot yan eh. So kaya nga, wag nyo i-mix po yung tinatawag na argumento. Bakit po kasi yun? Kaya nga, dinistinguish po natin. Yung sinabi sa Acts chapter 3, verse 15, refer po yan doon sa tinatawag na concrete term that refers to the person. Ang persona po yan. Ang source ng buhay, ang Diyos, hindi yung pagka-Diyos. Ang Diyos po yan. Ang Diyos ang pinatay ninyo. Implied po kasi source ng buhay ang sinabi ng bandang nakasulatan. Refer po yun sa second divine person. Hindi po yan refer sa nature. Dami mo nasabi bro nga ang Diyos namatay pero hindi mo nabasa sa Biblia. Ibig sabihin, sa isip mo lang. Hindi po, mali po kayo. Binasa na nga natin eh. 'Di ba? Sinabi ko po kanina, hindi katuruan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana na Sola Scriptura. Bakit po? Kasi even yung term na Sola Scriptura wala po 'yan sa Biblia. Ibig sabihin bro, mali ang nakasulat sa Biblia. Ang mali po kayo na nagbabasa kasi hindi niyo iniintindi yung nakasulat sa Biblia. Mali bang sinasabi nga walang Diyos mamamatay? Ay hindi po yun mali, pero hindi po natin mapipigilan na ang Diyos kung magpakamatay po siya o mapipigilan po natin. St. Luke Saan chapter mo 1 verse nabasa ang 27, Diyos? walang imposible sa Panginoong Diyos. Okay, saan mo nabasa ang Diyos nagpakamatay? Acts chapter 3 verse 15, sinabi ng banal na kasulatan, pinatay nyo ang source ng buhay. Pero wala kang Diyos mababasa. Source ng buhay na nga, di ba? Ang tanong ko bro, sagutin mo. Sa Buhat 3:15, may Diyos ka nabasa? Wala. Source ng buhay nga. Pag sinasabing source ng buhay, implied po that refers to the God. So, bakit po ba yung source ng buhay? Diyos ba yan? Hindi. Paano kung Tika mo na. yung sinasabi mo ang Diyos sa buhay? Bro Danny, Yes. yung source ng buhay, Diyos yun hindi. Si Kristo source ng buhay, pero Hindi, namamatay si siya Kristo bilang tao, hindi ang source ng buhay. Diyos. Teka muna, si Kristo na Diyos, source ng buhay o hindi? Si Kristo, dalawang nature niya. Hindi. Kanina, pinapasok ko po yung nature niya, hindi ka. Saan po ba sa Biblia, kapitulo at bersikulo, na sinabi ng banal na kasulatan na ang Panginoong Jesucristo namatay sa tao lang, hindi Diyos? Sinabi ni San Pedro, sa 2 Pedro 3:18, pinatay siya bilang tao. Hindi Diyos? Namatay siya hindi Diyos? Sabi ni Pedro. Si Pedro nagsabi, hindi ako. Sabi ni Pedro. Source po yun ng operation. Bro, namatay source. siya bilang Pag tao. sinasabi po kasing bilang tao, source po yun ng operation. Ibig sabihin, ang ginamit po niyang kanyang humanity. Ang question ko po dito, namatay po siya hindi Diyos. May mabasa po ba kayo? Apat nga tanong bro. Bitiwan ko sa iyo, kung masagot mo. Tingnan mo na. Isisettle muna natin ito. Kasi, klaro po eh. Binanggit po natin yung kaibahan ng nature at saka yung tinatawag na being. Ang punto ko po rito, bakit kasi minimix mo kasi yung yung tinatawag na mga termino eh. So ngayon, uulitin ko po, yung tinatawag na namatay, pagkatao lang yun or ang Diyos yun mismo? Sabi ni San Pedro, pagkatao lang namatay. Sabi ni Juan, sige, tao lang namatay. Hindi Diyos. Tao lang namatay. Tingnan natin ha. Basahin po natin kung pagkatao lang po ba namatay. Teka muna. Sige ha. Teka. Babasahin ko po na sinasabi niyo pagkatao lang ang namatay. Wala po yan sa Biblia eh. 2 Pedro 3:18 bro, wala. Tao lang namatay? Sabi ni San Pedro, ulitin ko bro. Sabi ni Pedro, pinatay si Kristo bilang tao. Hindi, wala akong tanong kung sa anong paraan po ba siya pinatay. Para sasagutin niyo po ako na namatay po siya bilang tao. Yung sinabi ko po kanina ba, kasi hindi kayo papayag na ang Diyos ay namatay. So ibig sabihin, tao lang yung namatay doon sa krus. Sabi ni San Pedro, tao lang na namatay. Hindi ang pagka-Diyos ni Kristo. Mabasa po yan sa Biblia na tao lang namatay? Basahin mo sa 2 Pedro 3:18 bro. Pinatay si Kristo bilang tao. Tingnan natin. Pero hindi sa bilang tao lang. Teka muna bro. Saan mo nabasa sa Biblia? Mayong balita, Biblia lang bro. Teka muna.
Ang punto kasi dito, hindi kayo naniniwala na ang Diyos ay namatay kasi ang nasa isip niyo pagkatao lang. Itong Teka word muna, na bro, sagutin pagkatao, kita. Hindi Kita ka niyan, niniwala, bro. itong pagkatao po ba, ano ba ito, being or nature? Binalik mo na puta na. Sinagot ko na kanina eh. Hindi. Yung sagutin mo, sabi Gusto mo, ko maklaro po ito sabi eh. mo, Bakit po kasi? hindi huwag mo ako dalhin sa ibang topic. Hindi. Ang topic natin, tinuturo ninyo ang Diyos na matay. Tinanong kita. Pero ang rules mo ngayon, ang pagsagot sa aking tanong. Ang tanong ko, may nagsabi bang propeta apostoles nga ang Diyos na matay? Hindi ka nakabasa. Puros lang kapag natawiran. Suppressing the facts po yan. Teka muna, Mr. Kuntas, suppressing the facts po yan. Huwag niyo po akong pagbintangan na hindi ko po nabasa, kaya nga binanggit ko po yung Acts chapter 3 verse 15 eh. Okay. Pero ang nasa isip niyo, letra por letrang mabasa. Teka muna. Ang nasa isip niyo, letra por letrang mabasa, hindi po yung turo ng Iglesia Katolika. At pagkatapos, katuruan ito ng Iglesia Katolika. So ngayon, kung sasabihin niyo po, sige. Okay, bro. Ang ibig mo sabihin, bro, yung nagsusulat ng Biblia, hindi Katoliko. Sapagkat hindi mo nabasa, isang apostol nagsabi nga si Kristo pinatay bilang Diyos. At hindi mo nabasa na walang apostol at propeta nagsabi ang Diyos na mamatay. Ang ibig sabihin, tika muna siya. Bro Danny. Okay. Mali po ang tanong. Wala po akong sinabi na ang Panginoon si Kristo namatay bilang Diyos. Wala po akong sinabing ganyan. Ang namatay doon sa krus ang Diyos, hindi po bilang Diyos. Pag sinasabi kong ang namatay doon sa krus ang Diyos, refer po yun sa divine person. Hindi po sa tinatawag na kanyang nature na divinity. Hindi po. Kaya nga gumamit ang banal na kasulatan bilang Diyos. Bakit po? Kasi ang divine person, gumamit po, namatay po siya gamit yung kanyang humanity, hindi yung divinity po niya. Pero ang tanong, sino po yung namatay? Diyos po ba yun o hindi? Yan po yung punto eh. Yan po yung punto. Kung ikaw pipiliin, bro, Diyos namatay o hindi? Si Kristo namatay, Diyos po yun eh. Diyos yun. Ang tanong ko, kung si Kristo namatay, Diyos. Okay, kung si Kristo namatay bilang Diyos, sino ang nagsabi sa mga apostol? Mali. Wala akong sinabi dito na ang Panginoon si Kristo namatay bilang Diyos. Kasi, ini-insist mo kasi na pag sinasabi kong ang Diyos namatay, ginamit po niya pagka-Diyos po niya, hindi. Mali po kayo. Kaya nga, di ba sinabi ko po kanina, meron po siyang dual nature. Yung pagkamatay po niya, gamit po niya yung kanyang humanity. Pero ang question, sino po yung namatay bilang tao? Diyos po ba yun o hindi? Sagot. Sabi mo, si Kristo dual nature. Di ba? Sino po yung namatay? Sino po yung namatay bilang tao? Sino po yung namatay bilang tao? Diyos po ba yun o hindi? Bilang tao, si Kristo. Yung Kristo na namatay bilang tao, Diyos yun o hindi? Dalawa ang, ano bang tawag sa kinaiya? Hindi, sa Tagalog? Sanagot ng ano nyo eh. Yung Kristo na namatay bilang tao. Nandiyan na po yung bilang tao. Correct. Yung Kristo na namatay bilang tao, Diyos po ba yun o hindi? Bilang tao siya namatay, hindi bilang Diyos. Hindi. Sagutin yung tanong ko. Yung Kristo na namatay bilang tao, yung Kristo na namatay bilang tao, yung Kristo na yun na namatay bilang tao, Diyos ba yun o hindi? Hindi na sinasabi sa mga apostoles namatay si Kristo bilang Diyos. Namatay siya bilang tao. Wala akong sinabi bilang Diyos. Ang sinabi ko, yung Kristo na namatay bilang tao, yung Kristo na yun na namatay bilang tao, Diyos ba yun o hindi? Hindi ako magsumagot sa sarili kong panindigan. Hindi. Yung sinasagot ko, yung mga apostoles sabi nga si Kristo pinatay bilang tao. Hindi. Okay. Sinasakyan na nga kita eh. Ang Kristo namatay bilang tao. Okay, check. Pero yung Kristo na namatay bilang tao, ano yun siya? Diyos yun o hindi? Bilang tao siya namatay, hindi bilang Diyos. Kaya nga sinabi ko na nga, di ba? Si Kristo namatay bilang tao. Good na tayo dyan. Yes. Pero itong Kristo na namatay bilang tao, Diyos ba ito o hindi? Hindi mamatay bilang Diyos. Ang namatay sa kanya ang bilang tao. Tika muna. Huwag mong ibahin po yung usapan. Nagpakatao siya. Bro Danny, huwag niyong ibahin po yung usapan. Wala akong sinabi dito kung namatay ba sa bilang Diyos. Hindi ko po yung terminong ginagamit. Itong Kristo ba na sinabi na namatay bilang tao, di ba?
Correct. Si Kristo Correct. namatay bilang tao. Itong Kristo na namatay bilang tao, ayon sa banal na kasulatan, Diyos o hindi? Sagot. Makinig ka sa akin. So, si Kristo bilang Diyos hindi mamatay. Pero bilang tao siya ay namamatay. Kaya nga, di ba, sinabi ko po kanina sa iyo kanina, di ba? Inulit ko po yung term na ginamit po ninyo. Si Kristo namatay bilang tao. Di ba? Okay. Bilang tao. Si Kristo, Okay. concrete term, ang persona. Si Kristo namatay bilang tao. Gamit po niya yung pagkatao po niya, di ba? Itong Kristo na namatay, na gamit po yung pagkatao po niya, Diyos po ba ito o hindi? Ang ginamit niyang pagkatao, yan ang namamatay, hindi siyang hindi ang pagka-Diyos niya. Walang aral sa Biblia, bro. Tika mo na, bro. Walang aral sa Biblia, bro, na nagsasabi, mga apostol o propeta, nga ang Diyos namamatay. Ang namamatay dyan, sabi ng mga apostoles, ang kanyang pagkatao. Brodan, wala akong sinabi dito kung namatay ba sa pagka-Diyos o hindi, o bilang Diyos o hindi. Okay na tayo kanina na si Kristo namatay bilang tao. Check na tayo dyan. Nagkakaintindihan tayo dyan. Si Kristo namatay bilang tao. Ngayon, itong Kristo na namatay bilang tao, itong Kristo na namatay bilang tao, Diyos ba ito o hindi? Sinagot ko na, ang bilang tao na mamatay, bilang Diyos hindi mamatay. Hindi, Kasi sabi mo, si Kristo dual the person, tika mo na, we are referring the person dito, Bro Danny, ha? Person po yung pinag-uusapan natin dito, hindi po yung nature. Para sasabihin mo bilang Diyos, hindi. Wala akong sinabi dito na matay ba sa bilang Diyos. Ang tanong ko po sa inyo dito, klarong-klaro. Okay na tayo, si Kristo namatay bilang tao. Okay na kayo. Si Kristo namatay bilang tao. Pero ang tanong ko po sa inyo simple. Itong Kristo na person na namatay gamit yung pagkatao po niya, Diyos po ba siya o hindi? Ang pagkatao lang ang namatay, hindi ang pagka-Diyos. Hindi, wala ko. Anong tata sa Biblia na pagkatao lang namatay, hindi ang pagka-Diyos? Tingnan mo na, bro, ha? Tingnan mo na. Ako na muna, bro. Ayun natin ito. Naiipit ka na eh. Hindi ako maipit, bro. Hindi ako maipit sa'yo kasi alam ko tinatanong mo. Tingnan mo, bro. Sinasakyan na kita eh. Bro, sinasakyan na kita eh. Wala na tayong problema na si Kristo namatay bilang tao. Check na yan. Kasi turo po yan ng Iglesia Katolika na ang Diyos, God died in His human nature. Yun. Ngayon, itong Kristo, tika mo na, itong Kristo na namatay bilang tao or gamit yung pagkatao po niya, ano po ba siya? Diyos po ba siya o hindi? Okay, tanong, makinig ka sa akin mabuti, bro. Ang Diyos gumamit ng tao. Kasi po, nilaman natin ang Diyos ay Espiritu. Yan ang dahilan na pagkatao siya. Okay. So, ibig yan sabihin ang dahilan na pagkatao siya. Para ang pagkatao niya ay mamamatay, hindi ang iyang pagka-Diyos. Kaya ang Diyos walang kamatayan. So, ibig sabihin, bro, na yung Kristo ay pinaniniwalaan po niya dalawang persona. Hindi dalawang persona. Isa lang ka-persona. Kasi po, nagpakatawang tao siya. Yan, ang katawang tao ay namamatay. Dahil po, ang espiritu ay persona po, hindi mamamatay. So ibig sabihin, naka-act yung nature without the being? Bro, walang imposible si Ginoo. Magawa niyang lahat. No. Pero kung hindi ko sabihin, nadamay ang pagka-Diyos. Remember na He is the God of order. Hindi ko sabihin na ang pagka-Diyos ni Kristo nadamay sa kamatay niya. Hindi yung madamay ang kamatayan. Bro Danny, wala akong sinabi na nadamay yung pagka-Diyos po niya. Ang tanong ko po sa inyo, simple. Naka-act po ba yung kanyang humanity without the being? Heresy po yan. Ano bro? Naka-act po ba? Naka-act ba ang kanyang humanity without the being? Ibang usapan yan. Siguro ko yung mga tanong mo sa binaliktad mo. Binaliktad mo lang na tanongin ako para mawala, maligaw ako sa aking mga tanong sa iyo. Wala nang masagot mga aking mga tanong. Bro. Sinusundan kita. Sabi mo, kaya nga nagpakatao siya para yung pagkatao yung mamatay. Diba? Yes. Yung pagkatao yung mamatay. Tama po ba? Okay. So yung pagkatao, nature po yung being. Pwedeng nature, pwedeng being. O sino may sabi sa inyo, pwedeng nature, pwedeng being? Kasi po si Kristo ay nagpakatao as humanity.
Anong aklat po ba sa Iglesia Katolika na yung pagkatao doon pwede nature pwede being? Kailangan sagutin mo ang tanong ko. Huwag mo akong baliktarin. Kasi po iba ng usapan eh. Ikaw nag-answer ngayon at sabi mo, kinaklaro ko lang sa tanong ko. Ang sagot ko, ang tanong ko sa iyo bro, kailangan masagot mo. Bro, kinaklaro ko lang po kasi. Kinaklaro ko po yung issue. Bakit po kasi minimix mo kasi yung nature at saka yung person. Minimix mo kasi. Kaya nga po ako, kailan beses ko pong inuulit-ulit rito, ang person ang nag-act, ang nature gamit yung nature. Pero hindi kayo pumapayag. Kaya nga po, tinatanong kita. Kinaklaro ko po sa inyo na itong being na tinatawag na divine person, meron siyang tinatawag na humanity, yung pagkatao niya. Sino ang namatay? Yung pagkatao niya o yung being na Kristo? Yung pagkatao niya. Yung pagkatao niya. So, ibig sabihin, naka-act po yung pagkatao po niya without the being. Yung may humanity, yung namatay. Yes. Yung humanity po niya, naka-act po siya without the being. Hindi man ang being, hindi yung mamamatay. Yung humanity ang namatay sa kanya. Kaya gani. So, ibig sabihin, naka-act po yung humanity without the being. Namatay po yung humanity without the being. Hypostatic union ang sinasabi mo. Hypostatic union. Kung hypostatic union, mali ka. Kasi yung hypostatic union, ang hypostatic union, the being na nag-act, siya po yung tinatawag na person na nag-act doon sa tinatawag na cross, siya po yung namatay gamit po yung kanyang humanity. Yan po yung hypostatic union. Isa inyo, hiniwalay po ninyo ang being at saka yung nature eh. Isabi mo, gamit niya ang humanity. Yung humanity gamit niya, namatay, hindi siyang gumagamit. Kaya nga, so ibig sabihin, yung humanity po niya yung namatay, ibig sabihin, naka-act yung humanity without the being. Yung humanity lang ang namatay, hindi ang being. Yes. Yung humanity ang namatay without the being. Gamitin natin metaphysics. Kaya nga, yan na po ito na yung argument natin eh. So, naka-act na yung... Teka mo na. Naka-act yung tinatawag na humanity without the being? Yung humanity. Katulad ng hypostatic nun yun. Humanity, being. Sinong namamatay? Ang being or ang humanity? Ang namatay ang humanity. So wala ang being doon. Nandiyan ang being, pero hindi siya mamamatay. Sige. So ibig sabihin, naka-act yung humanity with the being. Di ba sabi mo, nandyan yung being, di ba? Biniliktad mo lang, bro. Sinusundan kita, bro. Sinusundan kita. So, ibig sabihin, namatay yung humanity, namatay yung humanity with the being. Hindi mamatay ang being, yung humanity niya. Okay, kasi sabi mo, si Kristo ay dual nature. Diba? So, ibig sabihin, si Kristo, dual nature. Yes. So, ibig sabihin, bro, yung humanity namatay po siya without the being? Hindi mamamatay ang being, humanity lang. Kaya nga, so yung humanity, naka-act nga yung humanity without the being. Nandiyan ang humanity, nandiyan ang being, pero hindi siya mamamatay. Pero ang humanity ang namamatay sa kanya, hindi ang being. Hindi po. Okay, sige. Yung humanity po yung namatay, di ba yung kamatayan, it is an action according to metaphysics? Action ng pagkatao siya ay namatay, pero action ng pagkatao hindi. So ibig sabihin, naka-act yung humanity na separate sa being. Correct. Sabi ni San Pedro, kung wala nang ang soul, spirit sa body, patay na ang katawan. So, ibig sabihin, dalawa na yung Kristo mo ngayon. Merong taong Kristo, merong Diyos na Kristo. Kristo, isa lang, espiritu siya. Naka-act kasi, di ba sabi mo, naka-act yung humanity without the being? Apostatic union yan. Ikaw yung nagsabi, naka-act yung humanity without the being eh. So, ibig sabihin, naka-act, kaya nga eh. Hindi. Sinusunod ko po yung sagot po ninyo. Naka-act yung humanity without the being. Kasi sa hypostatic union, tingnan mo na. Kailangan ikaw magsagot sa tanong ko. Huwag mo akong dalhin sa ibang topic. Ibang topic mo lang. Kinaklaro ko nga. Tingnan mo na. Hindi mo naklaro. Sinasadya mo para maligaw ako sa tanong mo. Sa tanong ko. Hindi. Nililid po kita. Huwag mo akong niligaw. Kailangan sagutin mo ang mga tanong ko. Bro. Nililid po kita sa tamang pagkakaintindi. Sinasadya mo, alam mo, sinasadya mo. Para maligaw ako sa aking mga tanong kayo. Hindi bro. Mali po kayo. Ito po ha. Sige. Nililid po kita. Sabi mo. Patuloy natin nga magsagot. Magtanong ako sa iyo at sagutin mo. Yes. Huwag kayo magtanong sa akin. Yung programa mo. Rhetorical question po kasi yan eh. Bro, Danny. Rhetorical question po kasi yan eh.
Kinaklaro ko po sa inyo para magkakaintindihan tayo. Wala pong ipitan po rito ngayon eh. Kinaklaro ko po yung mga termino para magkakaintindihan po tayo. According sa metaphysics, ang nature, siya po yung source ng operation ng action sa being. Hindi po maka-act ang nature kung wala po itong being. Ngayon, kung namatay lang kung ang namatay ay humanity lang yung namatay. So ibig sabihin, naka-act po yung humanity without the being. So ibig sabihin, yung itong humanity person din po ito. Maliban sa divine person. Hindi. Sinasabi mo, metaphysics na. Yung metaphysics, katulad ng espiritu, hindi na makikita. Katulad ng souls natin, nag-operate sa ating body, hindi makikita. Nalilito po kayo sa mga terminong ginagamit po ninyo. Hindi ako nalilito. Nalilito po kayo. Bakit po kayo? Kasi sa metaphysics po kasi, ang nature, yan po yung sources sa operation ng action ng being o ng person. Pagkatapos, ang person, siya po yung doer sa operation na ibibigay sa kanya ng tinatawag sa kanyang tinatawag na source ng kanyang operation, which is the nature. So ngayon, kung maka-act po yung nature na siya lang without the being, ibig pong sabihin, kino-consider ninyo na yung humanity ay ibang persona maliban sa divine person. Hindi ibang persona ang humanity. Kasi Kristo sabi mo, dual nature. Ano ba? Susundan po kita. Kung hindi divine, kung hindi separate po yung being sa humanity, so ibig sabihin ang naka-act doon through sa kanyang humanity, bilang human, nag-act doon ang divine person. Ikaw na sabi mo, dual nature si Kristo. Wala na, hindi ka sumasagot sa ano eh. Yung sabi ko, question po natin eh. Yun ang humanity, hindi ang being. Kasi ang being po, metaphysic po. Di ba sinabi mo na kanina, di ba, hindi maka-act, sumasang-ayon ka na hindi maka-act ang tinatawag na nature kung wala po yung being. Pagkatapos yun, ihiwalay mo yung being. Huwag ganyan bro. Parang nililito mo yung mga nililito mo yung mga tao dito. Hindi nililito ko. Kinaklaro mo, ikaw nagsabi ganina na si Kristo ay dual nature. Hindi, di ba sabi mo? Bakit dual is Kristo? Mayroon siyang pagka-tao at mayroon siyang pagka-Diyos. Yun ang Diyos, nag-operate sa kaniyang katawan. At sabi naman ni San Juan, yung namamatay, ang katawan ni Kristo. Sabi mo, hindi totoo. Hindi mo pinalawaan ang sabi ni Juan at sabi ni Pedro nga si Kristo pinatay bilang tao. Sino bang nagsabing totoo? Ikaw o ang mga apostolis? Sino po nagsabi sa inyo na hindi ako naniniwala sa sinasabi ni San Pedro? Kaya nga, ibig sabihin, nga, diba? Kaya nga sinasabi ko po sa inyo kanina, check na tayo dyan na si Kristo namatay bilang tao. Pero ang tanong po dyan, ang tanong po dyan, itong Kristo na namatay bilang tao, Diyos po ba ito o hindi? Sabi mo, dual nature si Kristo. Sinasabi ko sa iyo, kapag dual nature si Kristo, ang namamatay sa kanya, ang tao lang. Hindi mamatay ang espiritu niya. Dahil ang espiritu, walang kamatayan. Bro Dani, hindi mo naiintindihan mo yung mga pinagsasabi po ninyo. Okay, ito ang Kristo. Hindi mo lang matanggap. Ito ang Kristo. For example, ito ang Kristo. Ito yung tinatawag na humanity. Ito ang humanity, ha? Mali ka, bro. Mali ka, bro. Okay. Tika muna. Hindi mo natindihan kung si Kristo, ano siya. So si Kristo, bro, tandaan mo, wala pa siyang katawan, hindi pa siya inaanak ang katawan ni Mama Mary, nandiyan na siya. Ang ibig sabihin, nandiyan na si Kristo, ay wala pa siyang katawang tao. Bro, hindi po yan yung point ko po, bro eh. Ginamit mo po kasi yung 1 Peter chapter 3 verse 18. Na si Kristo namatay. Pwedeng basahin mo ang 2 Pedro 3:18. Pwedeng basahin mo. Yes. Tika muna. So itong Kristo namatay bilang tao according sa 2 Peter chapter 3 verse 18. Yung tao lang namatay mo, hindi namatay ang Kristo Espiritu. So hindi. Ayun, bilang tao namatay si Kristo bilang tao. Di ba? Yes. So ngayon, itong Kristo na namatay bilang tao. Ito na yung bibigyan ng example na ito yung bilang tao, ito yung pagkatao. Ito yung Kristo. So, hinahawakan ito ng second divine person. Namatay po ito bilang tao. Ang Kristo namatay bilang tao. Sabi mo, nandyan yung being. Itong Kristo na namatay bilang tao, nandyan po yung humanity po niya. Ano po siya? Diyos o hindi? Dual nature, sabi mo si Kristo bilang tao namatay. Teka muna. Itong Kristo na namatay bilang tao, Diyos po ba ito o hindi?
Lahi ibang yung pagka-Diyos, ibang yung pagkatao. Hindi po pagka-Diyos yung tanong ko. Ang tanong ko, yung person ba, yung person na humahawak, nag-possess ng humanity ba? Oo. Ng humanity, Diyos po ba siya o hindi? Wala mang sinasabi si mga apostoles na hinawakan niya ang katawan. Si Hindi, Kristo, hindi. Espiritu, pumasok sa Possess katawan nga ng niya. tao. Possess, pumasok. Oh, Pumasok sa katawan ng tao? Ano talata po sa Biblia na pumasok sa katawan ng tao? Basahin mo sa 1 Pedro, 1 Juan 4:2. Pumasok siya? Pumasok sa katawan ng tao? Yan yung Nakatawan sinabi? tao. Ay hindi, iba yung pumasok sa katawan ng tao at saka nagkatao. Teka muna, bro. Oh. Wag mong ibahin yung mga termino eh. Ang punto dito, si Kristo nagpakatao po siya. So ibig sabihin, yung tao na Kristo at saka Jesus Kristo isang persona. Yes, nagpakatao siya, correct. Nagpakatao siya. Sino nagpakatao? Si Kristo. Itong Kristo nagpakatao, Diyos ba ito o hindi? Yung espiritu niya, Diyos. Pero ayang sinisidla niya, yung katawan niya tao. Hindi po. Ay, so ibig po bang sabihin yung katawan at espiritu, katawan at kaluluwa ng Panginoon Kristo, itong Kristo pala na katawan is itong pagkatao niya. Walang kaluluwa si Kristo. Correction. Itong kaluluwa niya, yung espiritu po niya, si Kristo. walang kaluluwa si Kristo? Ay, hindi siya human. Hindi siya human. Correct, hindi siya human kasi nagpakatao siya eh. So, hindi siya human. Nang namatay po siya, ibig sabihin Diyos po siya. Hindi. Yung namatay ang pagkatao niya, hindi ang niyang espiritu. Nalilibog ka, bro. Nalilibog. Hindi nalibog po. Makinig ka sa akin. Sige, Bakit nangyari yan? Makinig ka sa akin. Na lang, bro. Nag-2 hours na po ako. Balik ka lang po bukas. Balik ka na lang po bukas, bro. Nag-2 hours na mag-go. Salamat kayo. Sige. Mimilis ako. Salamat kayo sa imong programa. Nindot mo guning adunay mga kukabildo ba? Isip dili ingon nga kaaway, kundi bilang magtotoo ni Kristo. Atong gihiling kay mga apostoles kaniadto ganis Pablo ug Pedro kanunay man to maglalis para mogawas ang tinuod. Nya kini ato paglalis, wa to gikontra ka, ilati ka nga kaaway kundi gilit kang amigo. Kay dinhi sa imong programa ang kukabildo para gyud matin-aw na to og kinsay nangasayop, sayop ba ko, sayop ba ka? Mao na ang Biblia atong basihan para dita mga sayop. Salamat kay bro. Okay. Thank you. Pwede pa kag mabalik kay nahutdan na mo og oras gud ba pasensya kayo. Okay. Sige, so okay, sige. Si bro, before mo sunod kay di ko ka mo mulagaw. Sige. Okay, before na pagpangutan na si Bro Jesus Pading, actually hindi po na hindi po na intindihan ni Bro Danny Cugtas yung tinatawag na function ng being at saka yung nature. Hinahawakan po niya na namatay ang Kristo bilang tao, pero hindi po niya masagot kung itong Kristo na namatay bilang tao ano po siya, Diyos po ba siya o hindi. So hindi po niya naiintindihan yung mga termino eh. Di ba? Sige bro, go ahead bro. Wala bro, ako lang tatong mangutana lang ako sa iya ha. Ay, napasensya kayo ako kabantay. Pasensya. Naligaw rin ko sa iyo bro. Di ako lang pasensya. Sa iya ha, itong akong punto nga, unta po sa mga tana nga, kung lulun tao lang si Kristo nga namatay, makaluwas ba ang lulun tao kanatong tanan? Gani. Wag yung kaluwasan. Wag kaluwasan kung tao lang. Gusto na ko po correct. Ipangunaw na sa iya po ba nga, sa ana na nga punto po. Kung tao lang, lulun tao, makaluwas ba? Gusto na ko umino sa iyang tubag, wala naman po, nalingaw mo ko sa inyo po. Daghan po nakatanan bro. Maulagi. Actually, salamat sa katanan. Kaya gani. Actually, hindi po niya naiintindihan yung mga puntos po natin eh. Bakit po kasi, pag sinasabi po kasi sa philosophy, pag sinasabing being, siya po yung doer sa operation na galing sa kanyang tinatawag na nature. Yung nature, hindi po yun yung tinatawag na doer ng action. Kung hindi, yung person. So ngayon, kung ang Kristo, iisang persona, second divine person po siya, meron po siyang dual nature. Ang nasa isip po ni Bro Danny is, ang nangyari is, yung human nature, naka-act siya without the being. Pagkatapos sabi niya, merong being doon. So ibig sabihin, Diyos pala yung namatay talaga gamit po yung humanity. Hindi rin po siya tatanggap. So, bro, nalibog siya bro. Nalibog. Nalibog. Oo, nalibog siya. Nakabantayan po ng mga viewers dire kay dili po siguro ni mga viewers nato basta-basta ni kay gatuon. Gani.
Gani. Nakabante, na naglibog siya, gambak-ambak siya. Kasi kung sasabihin po niya, kasi bro, Jesus Padding, kung sasabihin po niya na yung nag-act doon is attributed only to his humanity, ay irihiya po yan. Irihiya po yan na itinuro ni Nestorius. Kung naka-act po yung humanity without the divine being, irihiya din po yan. Bakit po? Kasi ang tinatawag na divine person, siya po yung doer sa operation sa operation na gamit po niya yung kanyang tinatawag na yung kanyang nature, human and divine. Kaya nga sinabi ko po kanina, meron siyang human action, meron po siyang divine action. Pero iisa lang yung nag-act, ang divine person. Pero sa kanila, ang tinatawag na namatay, pagkatao lang, wala yung divine being, ay talagang irihiya po yan. Irihiya. Sige bro, maraming